Lala. Oh, nandito na bro. Tayo isa. Hello guys, good morning. Nandito na naman si Boy Tapias guys. Ngayong araw guys, istorbo natin yung dalawa nating tropa. Yan. Si Pare Baldo. Pare Robin guys. Baka mahukay na namin yung ano dito. Naghukay daw sila ng ng treasure ba? May napaginipan kagabi. Oh, may napanaginipan. Pero yung totoo guys, hindi. Gagawa sila ng septic tank. Tapos ang gagawing parang pader niya, ito, gulong. So, matapos ngayon bro? Oo. Half day pa. Habang naghukay sila guys, chinek natin kung merong dito. Abaling kasi may puno ng nyug dito. Yan. Oh, yan. Tapos pagkabukas guys. Tingnan nyo. Ayun! Laki. Ang laki! Laki bro! Wow! Wow! Ang laki pare! Guys, abaling. So ipunin natin. Ayun o. Hindi na ako minom bro. Ano? Oh, ang kapit. Sige bro, magtrabaho lang ka dyan bro. Oh bro. At didiskartean ko to. Pasan tayo. Ang puso mo. Ito isa. Araw-araw sipag lang. Ayun, dito guys, dalawa. Hahay. Okay. Sarap na naman tayo mamaya bro. Sarap yan bro. Lalo pag ikaw yung nagluto. Alright. Yun! Uy! Diyos ko, ano pa sigaw? Ay! Bumigay! Dahil sa abaling guys, bumigay. Ibang sarap na yan guys. Ay! Shit! Ito pa. Gumagalo pa. Laki. Ang saya bro. Super. Uy, ano to? Ay! Ano yan? Sarap nito bro. Dito na naman bro. Ay! Laki. Tagayin na natin to. Yun. May gumagalaw. Yo. Araw-araw sipag lang. Ayan. Dito sila dito. Ito yung mga pogi na masisipag pa. Gustong bumida sa ano. O may mga gusto na naman kayong shout out mga bro. Shout out na naman sa mahal naming dalawa. Yung nasa malayo. Ikaw bro, ikaw. Nasa malayo din. Mahal mo? Yung mahal Yan. ko. Sana ko. Tagapyat. Piat Cagayan. Marami. Yan. Ay, dami oh. Kunin natin. Kamay mo si. Uy. Buti mabilis yung kamay ko. Nag-training kasi ako ng kung kung fumulutan malapit. Uy! Ay, ang laki! Wow! Laki bro ah. Uy! Ano yan? Uli. Pwede na yan. Pwede naman ba? Pwede na hilain. Ay. Ito. Hay. Dalawa. Yun. Meron pa dun. Meron pa dun. Dalawa pa.
Iyon. Apat na lalaki. Swerte. Jackpot bro. Oh, dito na bro. Ayun, laki. Giant bro. Nih. Giant. Ito, laki. Puting puti pa. Laki oh. Ano bro, malapit na. Hanggang dibdib mo na oh. Hehe. Ito na lang. Okay guys, hugasan natin. Para matanggal yung mga lupa. Kailangan natin ng kutsilyo para sugatin yung likod ng ano. Kasi wala tayong kuko. Yung kuko natin madumi pa kasi yung pinagsungkit natin kanina. Yan o. So ganito lang guys. Yan, sugatin lang natin. Yan. Ito yung kailangan matanggal guys oh. Yan. Kulay itim na yan. So ganyan lahat yung gagawin natin. Medyo makunat kasi guys, ano, hindi kayang kurutin. Yan. Kailangan matanggal to lahat. Yun. Yan. Ganyan po. Hindi pa dyan nagtatapos guys kasi once na nalilinisan na natin to, lilinisin din natin ng asin. Mamaya ihimasin natin guys. So tuloy lang natin. Okay guys, habang naglilinis ako, yun o, chinek ni Bro Robin yung ano, yung isang puno. Yung dami oh. Ito. Nilalanggam. Yun dali. Ni. Bro. Oh, marami dito bro. Ang lalaki, mas malalaki ito bro. Ni. Yung nagdaan. Daming langgam. Oh my. Ni, nagdada ba? Pumunta sa baba bro. Ito. Ang lalaki oh. Ang lalaki. Oh. Dumulong lahat bro. Yo. Oh, yung itak bro. Wow. Yan. Dami ah. Wap. Lalaki. Pag na... Hey! Hey! Okay guys, umiikot tayo. Dami. Dami bro. Duda bro ta. Gini nga to. Gini bro, bibitin. Okay. Woo! Stop. Time out. Time out ka dyan. Dami guys oh. Oh. Yun. Yan. Kinain ata ng doggy. You know. Kinakay nga. Kinakay. Kinanan sa tagi ka. Dami na bro. Ang lalaki oh. Baon man yung matimbang. Tumba mo, pakuan. Hey! Wan, basta pa ako ay pagsine. Pakas din mo ah. Sa. Oh, balian. Dali, iwantayin mo. Okay. Lala.
Bagsak bro. Ang dami dito. Meron pa doon. Kasi na sila eh. Dami boy. Nain natin dito. Oh, dami. No? Iwali mo kasi. Hmm? Napuno na yung tabo natin bro. Ba? Anong puno na guys oh. Ito guys, dumami tuloy yung nakuha natin. Yun o. Ang dami. Ipit ko pa. Sobrang dami guys. Ano? Dami oh. Okay. Iwasan natin ng tubig ulit. Okay guys, tuloy tayo sa paglilinis. Yan. Tuloy-tuloy laman. Marami-rami ito guys. Hindi naman mahirap na linisan, pero ano, mabusisi lang. Siyempre, ano yan, you know. Oo. Kailangan lang kasi matanggal maigi. Ano. Siyempre, pag takainin na nga natin, hindi pa natin ayusin, di ba? Dapat ganon. Mindset ba? Ito na lahat yung ano, nalinisan namin. Bale, tinapos na namin ni Parabaldo. Yan, nagtulong-tulong kami. So, lalagyan na natin ng suka guys. Sa asin. Suka. Okay. Okay, lalamasin lang natin guys. Ingat tayo kasi naipit na ako guys. Oh, sakit. Tingnan nyo. Kinagat ako. Yun. Ready to cook na to guys. Okay, asin muna. Konting ano lang guys, konting bitchin lang. Yan. Tapos konting toyo. Yan. Tapos konting tubig. Masyadong konti. Yan, minta. Medyo maraming tubig kasi talagang makunat to pagka hindi pinalambot guys. Kaya hindi ko rin nilagyan ng suka muna. Okay, yung suka ginamit lang natin pang ano, lamas. So, antayin natin hanggang matuyo siya. Dahil ano, medyo makunat pa, dadagdagan lang natin ng tubig pa. Sige to. Wop! Bilis naman siyang matuyo guys kasi malakas yung apoy. Okay guys, tuyo na to. Pwede nang lagyan ng mantika. Sala ito yung natirang ano, ito yung natirang mantika sa pato. Ayan. Tapos dagdagan pa natin. Nagsisimula ng makrispy oh. Tingnan niyo yung katawan ng ano, ng abali oh. Lumalobo na. Lumalobo.
So tuloy-tuloy lang tayo sa paghalo guys. Hanggang maging crispy talaga. Bali dinagdagan ko pala ito ng konting asin para dagdagan yung konting alat. Masarap itong isaw-saw sa suka guys. Sarap na ito. Tikman muna natin. Kuha tayong isa guys. Ito. Wow. Napakalinamnam na guys. Tap. Okay guys, pwede na to. Ano? Kasi pagka inahon natin to, nakaki-crispy pa siya lalo. Yan. Okay, tama na yan. Okay, ready for pulots na to guys. Susunod naman natin yung ano. Ano ba yan? Adobong pato. Ayo. Dali. Crispy adobong baling. Abaling. Do, testing mo daw. Crunchy daw. Do. Testing ta. Tayo isa. Boy.